Sige o. Hi guys, it's Gaia. Kain tayo. Hey, good day. Papakita lang namin kung saan kami kumain sa Sagada. From breakfast to dinner. Enjoy! Kain tayo. Dapat nga nagpalit ako kahapon sa Gaia kasi mas maliwanag to. At choco po Americano, yogurt with strawberry. Ano po yung fresh fruits? The best. Sabi ni Lolo, tinatanong ko sa daw ayos. At choco. Americano. Ay, dragon fruit. Color? Ayaw. Yummy. Ayan yung nakasawsaw sa ano. Asin. Ayan naman, Sabi si mo kanina Panasipa. masarap. Biglang asin. Teka. Pero masarap. No. Orange. Ate, excuse me. Meron po ba kayo banana lang? Kahit i-add na lang. Yung honey nila, oh. Honey yan, no? Sausage omelette. Wow. O tinapay. Tinapay strawberry. Organic. Maya kumain. Maya bacon. Wawa. Ito ang parusa. Lagi mo lang sa namin mo. Kakainin mo. Dahil madaming bawal. Maya, bacon, oh. Ay, pwede ba siya nito? Ano yan? Tarang singaling. Pwede. Laba. Gumahilig talaga sa prutas ng bebek. Yan wala ka nag-bag. Ah, tinapay. Asim. Teka, maasim yung orange. Kasi ba? Hindi. Hindi ba kayong yung straw ng hita? Oo, yung Ayan. balat. Yung balat. Mira sa gagawin na ito. Kamay yun. Bacon. Yummy. Hindi, yung kinakain mo. Masarap. Ano yung nakala? Sa yung galing sa kakaiba. Hot. Parang may herbs. Pwede na. Thank you. Thank you, te. Masarap. Masarap dito. Oo. Lunch muna tayo sa Gaia. Feeling ko naman din na pigilan ng kahit iba.
Uy, may mga ano. Duko, papa. Hi, ate. Hello po. Uy, masigad na yun. Libro na yan, ah. Parang si Maya. Sit down, yan. Maya pangalan. Ah, siya. Opo, yung dating Gaia, dun sa taas. Pwede pumunta doon, no? Sarap, yes. Beach for... Ito yung Gaia sandwich. Opo. Sa may pasta. Doon po yan sa batang maliit. Ayo, for sharing. Ate, pwede po. Oh. Oh. Wow. Ay, wow. Omelette bread. Sige, dito naman po muna. Tapos yung adobong Wow. Uy, parang sarap na adobong tofu. So, adobong tofu, Omelette bread. omelette red. Gaia omelette. Ano to? Pasta. Tomato pasta. Tomato pasta. Gaia sandwich. Yeah, okay. banana chips. Kagat mo. Yummy! Sinuli. Sige lang. Guys, ang sarap niya. Ulitin mo, ulitin mo. Guys, you must try. Ang sarap. Welcome to the vlog. Nagka-vlog. Ay, may carrot kasi yan. Sarap. Sarap to. Sarap. Talaga? Hmm. This one. Kasi Maya. Tikman natin yung pasta. Sarap ng pasta. Masarap mo yan? Yummy? Yummy. Yummy, bebe? Hindi naman nagsasalta. Hindi, promise sa sarap ng pasta. Mamaya. Mamaya wala akong plato. Extra. Ay, yung patatas. Kamote fries pa. Wow, Maya, wow. Kamote fries. Salamat. Ate, ang sarap nung ano. Ang sarap ng pasta. Told you, perfect choice. Omelette. Thank you. Oh, Kaya Sariling nanghihiliwa dressing ako eh. nitong... Yan. Oo, ang sarap. Kami, lahat. Wow, Pati organic. yung bread. Sa Pwede- sandwich. Pwedeng malaki. Ano po? Ah, pati yung Yung bread recipe. sa inyo. Ah! masarap yung itlog nung pinasok pa lang kaso mainit eh. Kaso mainit. Sarap ka muna. Dance. Masaya? Happy na. Happy? Yes. Kasi hindi niya pa matusok eh. Price ka din. Ay, no! Bagay na. Dance. Happy dance. Yay. Happy dance. Banana. Hmm? Ano yun? Kakaiba. Parang may lemon. Why ka Parang naman ginano na. sweet? Oo. Why Parang ka ginano naman na ng lemon. Lemon tapos dressing. Tamis. Sarap. Lemon jam. Saka malambot siya. Hindi ka tulad ng ibang kamote. Hindi, parang sarap. Sarap. Ayun mo, sarap talaga. No? Mm-hmm. Hindi, promise ang sarap. Balot ng fries po. Fries.
Ate, kakaiba yung spaghetti nyo. Ba't di mo yung slice eh? Wow. No, baby. Asan po yung rice? Masarap. Mayroon pong hint of lemon. Yes. Kaya. Encourage sugar. Oo, sabi. Huwag mo itulak, iha. Tingnan. Sure. Extra plate. Small plates. And Gusto ano baked naman. chicken pasta. Oh, wow. Wow. Baked chicken pasta toast. Baked chicken pasta. And for the roasted pork. Wow. Plate and Wow, thank you. Si Mama gusto. Chicken. Kay Mama to. Ano sinasabi mo? Parang kakaiba mo kay spaghetti. So, bakit gano'n? Bakit? Iba yung lasa. Compared sa spaghetti na luluto. Mas masarap. Mas masarap. Kamusta yung chicken? Ang sarap ng chicken. So, chicken na yan. Nakakahap ng halag. Oh, sarap lahat. Sarap. Tikman natin yung pork. Yung same pork. Hindi ko ayaw ko mapakuha. Ang lambot. Sarap pasta na Parang- yan. Lechon. Lechon. Lechon na sinarsana. Yung todo-todo. Lechon na KFC. Parang siyang lechon. Hala, ito na naman. Panalo na naman. Sarap. Ito yung isa sa top ano eh. Isa sa highly recommended na restaurant dito. Ang sarap. Ang lambot. Hindi siya ano. Hindi siya gummy. Hindi siya gummy bear. Ang sarap ng pasta. Ang sarap pasta. Ang masarap yung sa Gaia. Ito yung balat. Hindi lang bawal kay Mama. Ito kasi meron. Meron siya. Lemon. Yogurt. Yogurt. Yummy! Ito yata yung bearings na Maya. Try mo ang sa Yogurt to. Cheers tayo. Cheers. Banana. Ito yung very kanina. Ang sarap. May alak. Parang may alak. Gusto mo tinapay, Maya? Para naman may experience ang kamay.
musician. Ay, sige, sige. Alright, sige na, play. Wow. Ang lakas ng peppermint. Meron. Wow! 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 Ganda. Bayan naman. Ano Bayan. naman? Bayan. Wow! Yay! At dito na nagtatapos ang aming Sagada tour. Sabi ko dati, hindi ako pupunta ng Sagada dahil sa dagsa ng dami ng turista. Pero ngayon gusto kong bumalik ng Sagada dahil sa kanilang kultura at ang kanilang spaghetti. Next stop, Baguio.